Ngayon, ganito yan. The basic fault there is when you talk about good behavior, lahat na kwintahin mo. Ngayon, kung hindi mo kwintahin, may kasalanan ka rin. Di ba, boy, maganda naman yung sinabi ko? Kasi nga, I know my priorities. Siguro kaya naman left if I don't have sex. Hindi totoo yan. Bola lang yan. Hello po dyan mga ka-vibes! Welcome to my channel. Kung kayo man ay mga mapanghusga, huwag pong mag-alala dahil dito sa aking channel, kayo ang laging bida. My product review video for now is all about making your sex life amazing. Premier condoms walk you through the safe and wild side. Using condoms have certain benefits. Dahil kasi sa quarantine, marami ang hindi makapunta sa health centers para makakuha ng family planning products o kaya abala ang mismong health center sa pagharap sa COVID-19 pandemic. Noong 2018, may 1.6 million live births. Pero pwede itong umabot ng 2 million sa susunod na taon dahil batay sa kanilang projection. Maiiwasan din ang pagkahawa sa STDs o Sexually Transmitted Disease na pwedeng humantong sa AIDS or Acquired Immunodeficiency Syndrome. Ginusto mo yan nagpasarap sex. Google! Ang condom ay walang side effect, di kagaya ng ibang iniinom na contraception or pills at mga gamot. There are different designs and flavor to choose from, like ultra thin, dotted, air, rise and tight, and cruise control. Let me put it in a language you can understand. Do it! Fun facts about condoms. Don't you know that Charles Goodyear, na siyang nag-imbento ng vulcanizing, ay siya ring unang nakadiskubre ng condom dahil the same ang material na gawa nito sa mga gulong na yari sa rubber. What the fuck is this? I don't know. Hanggang dito na lamang po. Huwag pong kalimutang mag-like, share, and subscribe for more of my videos.